Welcome now to Sugba Lagoon, Siargao Island. Alam, puno ng balay, oh. Ano nga ni, crowded siya, nakakumang kaya nga lang. Yeah, pag-contact sa iha after... Tama sila yung radyo. Okay. Sugba Lagoon, Kondak. Siargao. Maligo mo? Siyempre. 30 minutes na ta. Padol lang din sila. Paddle. Padol mo. Karato ba, o? Lubog na lang, o? Lubog na siya. Oh. Adi man? Ayaw mo siya, ah? Lubog na? Nagitinaw ka ng primero pa makari? Nakauna ka ba? Ng buntag. Sugba Lagoon. Kaya sila mag-park sa kilid, no? Diya ra, tara. Tawagon na